samahan nyo kaming kumain ngayon. Ang aming mukbang today ay pritong tilapia. Pritong tilapia at saka pritong talong. Nilagang talbos ng kamote at saka okra. So with bagoong isda. So ayan, brown rice and tara sa... Kain tayo! Sarap. Ang sarap lang ng daon ng kamote sa bagong isda.
Kumain, hindi ko na nakunan yung pagligpit ko kasi may customer nga sinakahiya dito lang kami sa loob ng barbershop, so parang nakakailang din mag-vlog dito kasi syempre ang ulam namin is na tilapia, so hindi kaunting lansa, so hindi kailangan magtagal kasi idisimpin takot yung ko kasi nagpabango para hindi naman sa customer. So guys, maraming salamat at sana panoorin niyo po ang aking mga video at please subscribe na rin po at maraming salamat at pag-pasensya na po kayo sa aking mga vlog kasi hindi pa talaga perfect kasi siyempre una po sa mga ginagamit ko na materyales, yung aking wala akong yung rim light na para pampaliwanag, tapos wala akong cellphone ko, medyo nagkahang pa kaya medyo mahirap talaga i-manage yung aking So syempre pag nakaluwag-luwag baka naman ako makapunda na ng So maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin at please like and share, click the button below my channel and God bless po sa ating lahat.